isang sakit na madalas itago at hindi dahil sa katotohanan kundi dahil sa takot. Yes, marami pong stigma sa mga tao na nagkakaroon po nito. Ang pinakamabigat na kalaban nito po ay hindi lamang ng bakterya, kundi ang paghusga, takot, kawalan ng pag-unawa ng lipunan. At ito mga kada, upang gabayan tayo sa pag-unawa sa kondisyon na ito, kasama natin ngayong umaga isang dermatologist, walang iba kundi si Dr. RJ Agbon. Welcome back, Doc! Welcome back, Hello, good morning. Good Hello po mga morning. Kada. Thank you for having me. Of course, Doc. It's great having you here and let's talk about this. Kahit medyo mabigat to sa umaga pag-usapan, pero pasensya po yung mga kumakain dyan, pasingtabi po. Pero let's talk about this kasi nga importante ito. Yes. First of all, Doc, para sa mga wala pang alam dito or para sa kaalaman ng lahat, ano po yung Hansen's disease or leprosy or yung tawag natin dito sa atin, ketong? Okay, so ang leprosy, it's a bacterial infection po siya. Caused the bacterium, Mycobacterium leprae. Yung other term po dito is Hansen's disease kasi na-discover po siya ng isang Norwegian doctor, Dr. Hansen, kaya naging Hansen's disease. In the Philippines, we call it ketong. So, ketong, yung taong may ketong, ketongin. So, I'm not sure if you recall, pero it's also mentioned, yung ketong in a word, or the concept of ketong was also mentioned in Noli Me Tangere, the book by Rizal. So, even then, meron na yung concept of ketong and the stigma has existed even before. It's very historical. Very historical, Itong leprosy, yes, oh. opo. Goes back to even Old Testament, Yes. diba? Oh. So yun, it's a bacterial infection. It primarily affects the skin or the cutaneous surfaces, even the mucosa of the eyes and the ear, the nose, and the peripheral nerves or yung maugat po. So yun yung mainly na-affect po ng bacterial infection. I see. Ito, go ahead, V. Ito bang ketong, Doc, o Hansen's disease, saan ba talaga natin sila madalas nakukuha? Kasi hindi natin malalaman kaagad if meron Medyo ka na silent to, Oo. no? Medyo takes a while. So, it's a bacterial infection. Yung main host or yung main na na-affect po ng bacterium na Mycobacterium leprae ay humans. So, nakukuha siya through transmission, through respiratory droplets. So, from coughing or sneezing. So, before, mas common siya, and then of course, patients were stigmatized, sadly. Less common na siya now, but it's endemic in the Philippines. Ibig sabihin, laging merong nadadiagnose na cases. But the cases are more in rural areas. So, in communities also na a little marginalized, communities na may low socioeconomic status, low educational profile, the hygiene status of the community is also low. We are stating this not to cause stigma or discrimination against these communities. Pero binabanggit po natin yung mga factors na ito para po malaman, awareness, at para matuunan rin po ng pansin yung mga communities na ito kasi dito po siya usually. Although dito po usually nahahanap yung mga, or nakikita yung cases, meron din in urban areas na nadadiagnose din po. Pero mas common lang siya sa mga areas correct. na binanggit natin, no, Doc? Kasi nakakahawa din siya. Yes. At sila-sila lang din nandoon. Correct. Yung mga droplets na yan. Katulad ng nangyari po sa ating sa pandemic. Iniwasan na. Ganon din po yung more or less ang care mo. Transmission, diba? Kung paano mo siya i-manage kung meron po kayong mga kakilala na may ganito. Doc, ano ang pinaka-sintomas na karaniwan na makikita? Kasi nga, diba, yung iba, ito sa pag-alam ko, yung ibang tao, binabaliwala nila. Pero hindi kasi nila alam na meron pala nila ito. Yes. So, as I mentioned po, primarily affects the skin and the nerves. So, yung early stages po nung infection, meron pong rash. So, yung rash na yon, it just looks a red rash or a little whitish rash compared to the surrounding skin. So, minsan nami-misdiagnose siya as eczema, as psoriasis, or as a fungal infection. So, minsan hindi siya nahuhuli agad until nag-progress ng infection. But the special thing about the rash of leprosy or Hansen's disease is bawas yung pakiramdam or manhid yung rash na yun. Oo, kasi it affects the nerves also. So parang weird yung sensation doon sa Tsaka rash. pwede magbabago daw yung, kasi diba sa pagkikita natin sa mga sa fingers. Ano yan, Doc? So dahil it affects the nerves, kapag medyo mas
progressed na yung infection, mas advanced na, dahil nasisira yung nerves, na-affect din yung muscles and the skin. So nagkakaroon tayo ng tinatawag po nating contractures, parang claw hand. Even sa paa, pwede po magkaroon ng contractions and mga sugat na hindi mabilis gumaling. Kasi nga, manhid sila eh. So, walang pakiramdam yung the nerve. So, hindi nila alam na may sugat pala sila, may naapakan na pala sila. So, Malala, no? Ito, nagsa-start ba siya, common ba, Doc, na magsa-start siya first ng mga parang normal ang tignan na mga red spots or nagre-red lang yung skin? Yeah, yun yung first or yung parang early stages of the disease. Parang red rash or whitish, less pigmented rash siya. Pero yun nga, minsan makate, so minsan na sasabing fungal infection lang yan. So minsan hindi siya natitreat agad kasi hindi siya na-identify agad. So wag po nating baliwalain yung mga rash na hindi gumagaling with the typical treatments for eczema and for fungal infections. And it's also good to consult a board-certified dermatologist dapat. para po mas ma-diagnose ng tama yung condition. Ito, meron din tayong let me ask you this. Totoo ba na hindi ito highly contagious at kailangan ng matagal na malapitang contact para mahawa? Okay, so Makahawa yung question is, hindi ba siya highly contagious? It's contagious. As mentioned, yung transmission po natin is respiratory, so through coughing, the sneezing, droplets, yes. In theory, pwede rin siyang mapasa skin to skin because kapag medyo advanced yung disease, pwede pong may mga lumalabas na bacteria sa balat. But hindi siya highly contagious because it requires prolonged and repeated exposures before po mahawa yung mga kasama ng infected person. Di ba sabi niyo po, it will attack our nerves and it will affect even our joints sometimes. Anong epekto to sa mga nerves at kalamnan at paano nagdudulot ng pagmamanghid? Kasi sabi mo, hindi mo, yun nga eh, like, hindi mo na nararamdaman yung mga parts na yan. Yeah, so it affects the peripheral nerves, yung maugat po na nasa medyo labas po ng katawan natin. So, kamay? Kamay, the arms, even the face. Pati the face, paa. Dok. Yeah, because of the facial nerves. So, facial Oh pwede my, ma-affect okay. even the eyes, kasi meron pong sensation din po yun. So, yun, nagkakaroon ng mga contractures or yung mga sugat kasi nga hindi nararamdaman dahil inaatake po nung bacteria yung nerves. Microbacterial Yes. Leprosy. Yes, correct. Yung Microbacterial Leprosy, Leprosy, yes. correct. Ito, Doc, paano ba talaga natin siya like ma-prevent early? Ano ba yung mga kailangan gawin? Yeah, prevention muna bago tayo prevention pag-usapan tayo. yung cure. No? Prevention would be, trick question yan. The prevention would be, of course, knowing kung sino po yung patients. So, patients have to be treated. So, we have to address stigma also para magpatingin yung mga may condition at ma-treat po sila promptly. Prevention would be, as yung na-mention ko po, it's more common in places po that are crowded, in communities with low socioeconomic status. We don't want to discriminate them, but these are the factors that we have to address. So prevention in terms of systemic prevention is, yun nga po, bigyan natin ng tuon din po yung mga communities na to. So yung mga hygienically compromised na Yes, places, correct. diba? Problem din yun. Kaya kailangan talaga lagi tayo magpa-check. Pero is there anything there, Doc, bago tayo pag-usapan ng cure nito? Kasi ito yung good news. It's not like you guys, this is deadly ka agad. May cure po ito, may treatment po ito, especially kung maaga po niyo na malalaman. Pero Doc, halimbawa, ako ay isang patient na feeling ko baka eczema yung meron ako or something. What's the difference na makikita mo visually na masasabi ng isang pasyente na ito po ay nakakabahala po at kailangan ako tumingin sa doctor talaga? Visually, it can look eczema or fungal infection kasi same sila na parang mapula or a little white na may kaliskis or flakes or scales. The difference would be most of the time yung rash po ng leprosy or Hansen's disease, kakaiba po yung pakiramdam niya at bawas yung pakiramdam. I see. And kapag kunwari hindi na po siya gumagaling with your medications for eczema, for fungal infections, syempre magtataka na kayo, baka iba na to. Kasi hindi na nga po siya gumagaling po doon sa mga usual medications po. Ngayon, ang good news, Ito diba? naman tayo, Pwede tayo syempre. mag-treat nito. Oo. Ito, paano ba itong magamutan, Doc? Kasi may cure naman talaga siya mga kada. Hindi naman siya like, parang iisipin mo na hindi na siya mawawala. Good news pa rin kasi mawawala pa rin naman siya. Kung matitreat nyo ng maaga, yes. Doc, Mabilis tell them. dapat. So yun nga, the silver lining is yun, hindi naman siya highly contagious, hindi naman dahil may kasama po kayong pasyente, mahahawa kayo agad. Agad, And the other good news is it's treatable
and the treatment is free. Dahil bacterial infection siya, the treatment would be antibiotics. We call it multi-drug therapy because it requires multiple antibiotics. The ano lang is a little long lang yung treatment. It requires 6 months for the less severe cases, but for the more advanced conditions, aabot hanggang 12 months. Pero ano yan, Doc? After niyan, okay na yung pasyente. Hindi siya maintenance for life. Hindi naman siya maintenance. So once you Ay, complete very good. the 6 months or the 12 months and nag-respond po yung patient ng maayos, wala na siyang condition. Wala na siyang Ang galing. So, hindi na At siya least may possible na pag-asa. pabalik-balik pala talaga, Doc. So, once na-cure siya, mindayin ka na lang talaga prevent again. Yes, na healthy mangyari. lifestyle. And of Oo. course, ideally, hindi po kayo ma-expose agad kasi pwedeng na-treat ka na. Kaso, Tapos, nandun ka pa rin sa area or sa household na merong patient, pwede kayong ma-reinfect. Yun lang. Yeah. Ito Extra ba yung mga careful. gamot na ito, Doc, na minention mo, yung mga antibiotics and all of those, do they have any side effects para sa mga kada natin? Like any other medications, any other antibiotics, of course, we'll monitor for drug reactions. Pwedeng magka-rash yung pasyente from the medication. Yung isang medication nakaka-cause na magiging reddish yung wiwi nila or the urine. The other medication can cause a little grayish pigmentation on the skin. But these medications are yung multi-drug therapy, so kailangan din nila i-take for... Okay. I have a question lang na wala Sige, naman go, dito ate. sa script. Wala po ba itong vaccine? Ayun. It's a bacterial infection. Wala siyang vaccine for now, but there's treatment and prophylaxis. Ibig sabihin, yung mga exposed individuals, like for example, magkakasama tayo sa bahay, ako yung pasyente. So hindi natin alam na meron kayong condition kasi wala naman kayong rash pa, wala kayong symptoms. There's a prophylaxis medication. May iinuming gamot yung mga kasama sa bahay. Pwedeng inuming gamot para hindi magkaroon sila ng infection. Eto, Doc, kasi na-mention niyo po kanina na free siya. Yung mga kada natin na gusto nilang mag-avail or maka-visit, may alam ka po ba, Doc, na ma-recommend na pwede nilang puntahan para ma-avail Para sa itong free treatment, na no, na treatment? libre? Yes. So the multi-drug therapy is supposedly available po sa mga health centers and in government health institutions, so sa mga government hospitals. Even the private institutions po of the Philippine Dermatological Society, the PDS, even the private hospitals under PDS, meron pong allotted or allocated na multi-drug therapy. So even in my institution where I trained, it's a private institution, we also treat patients with Hansen's disease kasi meron din pong gamot na libre. Ay, ang galing, Doc. Those are really good news. Pero ito pa, may mga tanong pa kasi yung mga kada natin, yung mga Ayan. kaalaman natin lahat, di ba, Doc? Ito yung fake or fact nating na part. So, Okay. you Ayan. hold these 2 signs at i-debunk na natin itong mga paniniwala na iba-iba na minsan wala naman kwents, di ba? Kaya ito na, ang first one, ito. Ang mga taong may Hansen's disease ay hindi na makakapagtrabaho or mamumuhay ng normal. Go to die. Okay. So that's fake. That's fake. They can have a normal life. Yeah, so once they're treated, they can resume with their work. Usually after a month of treatment, kahit hindi pa nila tapos yung 6 months, hindi naman na sila contagious, so they can resume their jobs. Kaya gusto po natin ng early treatment kasi ayaw natin mag-progress to severe stages po yung Yes. leprosy. Kasi doon magkakaroon ng problems with the hands and the feet. So of course, kapag nagkaroon po ng parang permanent damage to these extremities, lesser job opportunities for them. Yeah, Kasi nga, correct. syempre, di ba, may contractures na and everything. So, Actually, that's a good point that you make, Doc. Because nga, meron din akong kilala mga tao na hindi pa sila, meron sila niyan, pero hindi pa sila gumaling kahit under treatment. But may mga permanent damages pala. yes, may permanent because of the wounds na malalim. Kasi nga, di ba, damaged yung Your mga nerves, di ba? Yeah, so may permanent contractures. Kasi Correct. affected din the muscles. Nagbabago po yung ganito. Yes, nagkakaroon sila ng claw hand, yung tawag namin. So, syempre, pag medyo contracted na po the hands, may mga certain jobs that it would be difficult for them to do. Yes. And we should also bring awareness dito sa Kada Umaga para wala naman stigma to, di ba, regarding this. Para yung mga tao din, they can continue their life and, just be Yes, happy. and the good Ganun part eh. pa talaga doon, may treatment talaga siya. So it really starts with you Yes. na ma-maintain mo yan siya para hindi na lumala pa. Yes. Next one, V. Eto naman, Doc, totoo ba na ang mga bata ay hindi nahahawaan ng Hansen's disease? That's fake. So, yung
epidemiology po ng sakit kung sino po yung usually na affected. Yes. Meron pong 2 peaks of age groups. Yung isang age group is around 10 to 20 years old, yung common patients. So mga kids pwede 10 to 20. And then the other age group would be yung mga a little older, 30 to 60 years old. So Pero it doesn't happen to infants po. pwede Hindi. technically kapag na-expose sila, prolonged exposure. There are cases also. So pwede. It doesn't choose not an age group. common. Yeah, Oh. hindi lang common, but yeah, pwedeng ma-infect pa rin po. Ito pa, Doc. Kailangan daw, totoo ba ito or hindi? Fake or fact? Kailangan ba i-isolate ang isang patient sa malayong lugar kahit nagpapagamot na siya? Okay, so that's fake also. So I think isolating the patients would add to the stigma and Correct. discrimination. So I don't Totoo think we yan. have to do that. I think we have to enable the patients, tsaka to tell them na meron namang gamot and pwede naman silang ma-treat talaga. Tsaka ng sabi libre. nga ni Doc, di ba, once na under medication ka na, hindi ka na pwede i-transmit sa iba, di ba, Yes. Doc? Depending. Oo, hindi na siya contagious. Correct. Saka hindi naman siya nakakahawa agad-agad. Like for Ayun. example, may nakasama mo sa jeep, hindi naman magkaka-Hansens. Unless you kiss them, which is it's not what you're going to do. Ito naman, V, the next. Ito naman, Doc, ang mga taong nagamot na sa Hansen's disease ay hindi na makakabalik sa normal na buhay. Okay, so that's also fake. That's related to the other question. It's kind of like parang fake or yeah, fact, Fake di or ba? fact. Kapag medyo advanced na po yung disease nila, bago po sila nagamot, syempre yun nga po, pwede po magkaroon ng permanent nerve damage Yes. and tawag dito, contractures and disabilities po yung patient. So, in that sense, may mga gawain sa buhay na mahihirapan na sila Yes. if hindi po sila nagamot agad. Kaya again, mga kada, prevention and discipline sa pag-maintain sa treatment. Itong last na lang, Doc. Ang mga pasyente na sa gitna ng gamutan ay hindi na nakakahawa pagkatapos ng ilang dose ng MDT. Oo nga, di ba? Depende, fake. Fake ba yan? Fake? The most studies would say na after almost instantly naman sila hindi nagiging contagious after Okay. several doses. But we tell our patients na after a month of continuous and correct treatment, hindi na sila contagious. So kahit hindi nila natapos pa yung 6 months, ay pwede naman na silang makasama ng other individuals at home. But hindi ibig sabihin na 1 month lang yung tatapusin nila. Kailangan nila tapusin yung 6 or 12 months. Oo, Yes, yung buong correct. treatment. Thank you, Doc. Kayo, no? At ito pa, Doc, syempre may mga kasama din tayo today na magiging bisita natin via live Zoom na may condition ngayon na si Matt Ronquillo. Doc, Yes. makasama natin siya para tanungin natin siya sa kung kamusta siya at ano yung masasabi niya about this case. Correct. Welcome natin ngayon Ayan. via Zoom si Matt. Matt Ronquillo. Hi, Matt. Good morning. Good morning po. Hi, Matt. Hi, Good Matt. Thank you for morning. making time and good morning. Ayan. Kamusta ka naman, Matt? May gusto, bumati ka muna sa mga kada natin ngayong umaga. Good morning po mga kakada. Ay, okay naman po ako, masaya naman po ako sa buhay, kahit may ganito po ako. Ayan, Ayan. Matt. Pag-usapan natin yan. Kailan po at paano mo muna napansin po na may iba po sa inyong balat na pakiramdam or something? Nung 2018 po, bali nasa Baguio po ako, nag-work po ako. Kapag magbubukas po ng gas, ganyan, or bubuhat po ng mabigat, ganyan, parang ang sakit po sa loob, sa nerve, ganyan po. Tapos akala ko parang pagod lang po ako sa trabaho, ganyan. Ayun po, doon ko po napansin na parang may mga po ako. Sa loob po ng katawan. At ito ba, Matt, gaano ba katagal mo siya nalaman na naging ganito na siya na condition? Nagpa-check up ka ba kaagad? At ano ba yung sinabi kaagad sa'yo ng doktor? Nung 2018 po, bali parang binaliwala ko lang po yun kasi hindi ko rin po alam na may mga ganong disease po, ganyan. Tapos nung 2020 po, kasagsagan po ng pandemic, doon na po lumabas yung mga, parang mga marks, ganyan po, yung mga rash. Tapos, takot din po ako lumabas po nun kasi may COVID, baka sabihin po na COVID, ganyan. And then, trinay ko pa rin po siya magpa-check up sa doktor po. Tapos, sinabi po ng doktor na urticaria po, ganyan, which is parang, allergy po sa alcohol, sa nuts, mga ganyan, sa malalansa po. Ayun po.
urticaria po yung sinabi po na una. So hindi pa muna po leprosy yung sinabi sa inyo, Oo. Matt. Opo. Pero Opo. ano mo nalaman? Kailan mo na-diagnose na ketong po pala ito? Tapos nung sumunod po nun, nagpa-check po ako online sa derma po. Ang sabi naman po is psoriasis po. So binigyan po ako ng, niresatahan po ako ng gamot. Tapos na-lessen lang po siya pero hindi po natanggal. Tapos nung 2023 po, since nagmanas po yung paa ko po tsaka sa kamay po, nagpa-check po ako sa doktor po sa Baguio. Tapos ang sabi, kidney failure po, ganyan. Wow. And then, nagpa-ultrasound po ako, tapos ang result po is both my kidneys are normal po, ganyan. So, hindi ko na po alam that time kung ano po talaga yung sakit ko po, ganyan. Tapos, nirefer po ako sa my derma po, nakakilala po ng doktor. Kaso, hindi ko po napuntahan nga. Kasi nga po, ayun nga po, wala pong pera, ganyan po. And then, nung ano po, nag-attempt na naman po ako magpa-second opinion, ganyan po. Ayun na po yung, ano po, yung ngayon po, ngayong 2025 po, nakapag-reach out po ako ng health po. Tapos, inano po ako ng derma ko via online din po. Tapos, ang sabi po is acute leprosy. Tapos, bago po pala nun, sinabi po pala ng doktor, acute leprosy. Ayun po. So, Sir Matt, from 2018 until po all this misdiagnosis po in between, Yes. hanggang po ngayon lang po nalalaman itong taong na to, na 2025, na leprosy pala ito. So, ganun pala, Doc, maraming misdiagnose na pwedeng mahirap mangyari. din talaga siya para sa patient. Kasi Oo. kung kasi tayo, pag papacheck up tayo, syempre kung ano yung sasabihin sa atin, akala ang natin susundin yun natin. na. Oo. So, Matt, paano po yung paggagamot niyo po ngayon? Kamusta naman po ang iyong sitwasyon? Nung una po, napag-take ko po ng MDT po, yung multi-drug therapy po. Bali yung parang yung 7 years po na pain po, parang nag-take na po ako ng MDT. Parang naging triple po yung sakit kasi po may mga lumabas po ng mga bukol, ganyan po. Tas hindi po ako gaano makatayo, ganyan po. Para po akong na-overfatigue po lagi, ganyan. Tapos ngayon po, parang na po ako ng second month po. Nasa 17 days na po ako ngayon. May mga binigay po sa akin na dagdag na gagamot po, ganyan. Tapos ngayon okay naman po siya, pero ayun nga lang po, nagkukulang din po ako sa gastos, ganyan pag po. Kaya doon po ako nahihirapan. Ito ba, Matt, yung pag-take mo start ng medication, ano ba yung mga naramdaman mo kaagad na natulungan ka, nabawasan, or yung mga sakit-sakit ba sa nerves? Mga improvement from the medicine, right? Oo. Ngayon po, sa mukha po, na unti-unti po nawawala yung numb po, ganyan. Okay. Tapos, ilong na lang po, tsaka sa mata po yung meron. Tapos sa tenga konti po. Sa mga balat po, may mga marks pa rin naman po. Yung ganito, Doc, katulad ng case ni Matt, since medyo late na po siya nalaman, na-diagnose ng tama, may pag-asa pa rin siya na mawawala yung mga ibang nangyari sa katawan niya. Yes, of course. So, I think the classification of Matt is on the lepromatous side. So, yun yung medyo mas severe lepromatous leprosy. So, longer lang yung treatment. It would require 12 months. I'm sure nabagin din po yun ng doktor ni Matt sa kanya. Yung initial, nasabi niya na parang nagkaroon ng bukol after the first month of treatment. Pinsan po nagkakaroon ng tinatawag po naming lepra reactions. So, parang nagre-react po kasi yung mga bacteria dun sa gamot. So, parang nagagalit sila. So, parang nagkakaroon ng inflammation in the body. So, pwede pong magdagdag ng mga medications aside from the MDT para po makontrol yung inflammation na yun. So, Matt just has to continue with the treatment. Yes. Matt, paano ka naman sinusuportahan ng iyong pamilya at mga kaibigan mo habang nagpapagamot po kayo? Kamusta rin po ang sitwasyon niyo? Kasi di ba, ang balita namin, may ibang pong mga libreng medicine, pero alam namin, hindi po lahat ay libre. Di ba po? Nung una po, nung nalaman ko po na free charge po yung sa MDT ko, na-relief po ako doon. Tapos sinabi rin po sa akin na libre po yung mga ibang vitamins po sa hospital or sa RHU po dito po sa amin. Pero nawawalan po siya ng stocks kaya binibili ko po. Doon po ako nahihirapan sa gastusin po kasi wala din naman pong trabaho yung mga magulang ko, ganyan po. Tapos ang ginagawa ko na lang po is dinidiskartehan ko na lang po, ganyan. Tapos yung support naman po ng parents ko nandun pa rin naman po. And of course, yung mga friends ko po, sila po yung nag-boost ng confidence ko po, ganyan, para
mag-keep going po, ganun. Yeah, we're happy to hear that, Matt. At least you're surrounded by people that really loves you and support you. At syempre ngayon, tumataha ka na sa pagpagaling mo. And I'm sure soon, very soon, pag nag-maintain ka lang, mawawala at makikure yan. Ano naman yung mga plano mo, syempre? At ano yung mga payo mo na maiiwan sa mga nanonood sa atin ngayon? Ano po, ang una ko pong gagawin kapag gumaling po ako is babalik po ako sa pag-aaral po. Kasi gusto ko maging architect po, ganyan. Yes. Tapos, ano po, sa mga may condition po na kagaya po sa akin, kapag may, tawag doon, magpa-check na po kayo agad kapag kunwari, parang same po tayo ng Yes. things po, ganyan. Kasi kapag pinatagal niyo po, mas lalala po ganyan. Pero wag po kayo mag-alala kasi curable naman po ang leprosy. Tapos, ako rin po, nabully rin po ako ganyan dati po. Na-stress po ako ganyan, na-anxious. Sa ngayon naman po, since curable siya, gagaling naman po tayo ganyan po. Tapos, ang gusto ko rin po sabihin na hindi naman po magdi-define yung leprosy sa'yo as tao po. Hindi naman po forever na may leprosy ka, ganyan po. Ayun po. Tapos, magtiwala po lang po kayo kay God. Kasi yun din po yung nakatulong sa akin po. Tapos, wag niyo na lang pong isipin yung mga sasabihin ng tao. Kasi mas kilala niyo lang po yung sarili niyo. Tapos, embrace niyo lang po yung flaws niyo. Kagaya po ng ginawa ko, ganyan. And ngayon, okay na po ako ganyan. Kahit may ganito ako, masaya naman po yung buhay ko po. Ayan. Saka normal naman po. Normal naman din po ang tao. Ayun. Thank you so much, Matt. Thank you so much. Thank you so much Thank for you. your time. And we hope you're gonna recover very, very soon. Sabi nga ni Doc, Yes. 12 months yan. Nako, mabilis lang yun. Mabilis lang yung panahon ngayon. Oo, kayang-kaya mo yan, Matt. Thank you so much for sharing your story. Maraming salamat sa tapang mo at pagbabahagi ng iyong kwento. At sana tuloy-tuloy po kayo paggagaling po dyan. Kung meron po kayo social media Yes. pages dyan na baka may mga kada natin na tumulong sa inyo po. Yes. Ibahagi mo na yan. I-send mo sa amin yan yung social media account. Go ahead. Matt? For anyone po na gusto po mag-help financially sa kailangan ko po sa gamot and sa mga skin regimen ko po, mayroon naman po akong Gcash and pwede po bang sabihin po yung number Yes, go po? ahead, Matt. Of course. 0962-436-9760 po, Matt R po. And pwede niyo lang po ako message sa Facebook po, Matt Ronquillo po. Tapos sa TikTok po, nag-a-affiliate din po ako. Baka gusto niya pong bumili sa showpiece ko po. Tapos, Ayan. ayun po. Yung username ko po is Get Ready with Matt po. Ayan. Nakakatuwa Thank you po. naman. Thank you, Matt. Thank you rin po. Thank you rin po. Tuloy sa Ayan. paggaling na lang, Matt. Yes, Thank mabilis you. yung panahon. And ito din, Doc, syempre, thank you so much. At Thank you ano ba also. yung gusto nyong last na sabihin sa mga kada natin as mensahe sa mga nanonood din Also sa atin about ngayon? the stigma. Yes. Yes. So, ayun nga po, more than the disease itself, mas mahirap for the patients yung stigma and discrimination kasi yung leprosy naman po ay nagagamot. So, we have to empower the patients po na kaya po nilang alagaan yung mga sarili nila at para po they step forward para po magpagamot sila at magpa-check sila at magpagamot. Ayan. Thank you so Maraming salamat so po. much. Thank you for your time. Ikaw talaga, every time you're here, I keep on looking at your skin. Dermatologist. diba? Ganda ng Thank sabi you. ni Doc Perfect na all. At ito din, Doc, saan ka ba pwede i-follow ng ating mga kada? Ayun. Para sa konsulta nila Yeah. naman, Doc. So, you can get in touch with me on my socials. It's at Radiant Derm PH. Ayun. Ayan, mga kada na sa yung mga screens para you can contact Doc next time. And thank you so much sa Thank iyong you, thank time, you. Doc. Thank Thank you po. you sa Thank you, pagpaglinaw, Doc. pagpaliwanag at also kay Matt, diba? Thank you din sa iyong time at sana may mga matutulong din sa kanya ngayon, Yes. diba, V? Kasi talaga Tama. hindi po ito joke, hindi siya highly contagious, sabi nga natin, pero dapat alagaan po natin ang ating skin and hygiene as Yes. well. And isa pang take home natin dito is, wag na nating itong stigma na yan, guys, wag na nating Oo. sila i-discriminate. Hindi po yan maganda. Mas mahirap pa yung sitwasyon nila, pinagpahirapan pa ng ibang tao, wag na po. Kaya tunay po na inspirasyon ang kwento ni Matt. Kaya maraming pong salamat for being part of the show. Ipakita mo sa amin sa gitna ng sakit, laging may pag-asa at bagong simula. And yes, mga kada, at ito din, ang Hansen's disease ay nagagamot talaga ito mga kada kapag maagang nalaman
nararamdaman at tuloy-tuloy ang paggamutan mo nito. Huwag matatakot, magpakonsulta lang kaagad at kung hindi mo alam kung ano yung na-consult ng doctor, magkonsulta na mag-consult and don't stop believing and you'll be okay. At sa mga nakakakita ng mga palatandaan, huwag mag-atubiling lumapit sa pinakamalapit na health center or dermatologist. At ang pinaka-importante, bigyan po natin ng suporta at pagmamahal po ang ating mga kapwa na dumaranas po ng Hansen's disease sapagkat po ng paggaling nila at nagsisimula ang pag-unawa. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25.